guys! Welcome back sa aking channel, and for today's video is ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo. Ang recipe na gagawin natin is yung chori rice, or pwede rin namang chori burger, pero since hindi naman tayo gagamit ng bun dahil wala tayong bun, so chori rice ang gagawin natin, hindi chori burger. So tara, let's get started! So, for our ingredients, kailangan natin ng half kilo ng ground pork. And then, sugar, 8 tablespoon gagamitin natin. Black pepper, salt, garlic, ayan, vinegar, and soy sauce. So, ang gagawin natin ay imimix natin lahat ng ingredients sa ating ground pork. So, ito yung ground pork natin. So, ihalo natin dito yung garlic. Bale, 4 cloves of garlic yung ginamit ko since mahilig ako sa garlic. Tapos, yung pepper na 1 teaspoon. Tapos, 1 teaspoon din ng salt. Yung salt natin. Ayan. Tapos, 1.5 tablespoon of vinegar. Soy sauce na 1.5 tablespoon din. Tapos, i-add na natin yung sugar. 8 tablespoon ng sugar. Sinti natin to, sayang. So, ito siya. I-mix na natin yung mga to. Pwede naman siyang kamayin. Hindi ko lang feel magkamay ngayon. Kaya gumamit tayo ng spoon. Yan siya. Ang bango niya. So, i-mix lang natin ang i-mix hanggang sa mag-blend lahat ng mga ingredients. Ang bango niya. Todo amoy naman ako, diba? Ayan. Ayan. See? So, ayan guys. So, hintayin muna natin na mag-suit lahat ng ingredients dun sa ground pork natin. So, maghintay tayo ng 30 minutes. Then, after nun, saka natin siya lutuin. Hinihintay natin na yung 30 minutes, magsasaing muna tayo ng kanin. Ilang minutes na lang, kukunin ko na yung minarinate natin na ground pork para sa ating chori rice. So, ang gagawin muna natin ngayon is magpa-fried muna ako ng egg. So, may 2 eggs ako dito. Gagawa tayo ng 2 sunny side up. Since 2 pa lang muna kaming kakain ng lunch. So, ayan.
So, ito na yung minarinate natin for 30 minutes. Gagawin natin, ibibilog natin siya ng parang burger patty. After natin siyang i-shape na parang burger patty, i-ready na natin ngayon yung pan na may cooking oil and ready to cook na ito. Ayan, kapag luto na isang side, baliktarin natin. Tapos, makikita nyo luto na siya. Hindi yan sunog ha. Luto yan. Tapos na yung pagprito ko ng ating chori. So ngayon, magpe-plating na tayo. So ngayon, gagamit ako ng tomatoes and mango sa pag-plate natin ng ating recipe for today. So, let's start. Hiwain natin yung kamatis. Tapos, i-next natin yung mangga. Kunin natin yung plate at maglagay ng 1 cup of rice. Ilagay natin yung egg at sunod yung patty. Ilagay din natin yung tomatoes and mangoes natin. Kayo bahala kung gaano kadaming tomato at mango ang gusto nyong ilagay. Curry rice. Ayan. So, nag-add tayo ng mangoes and tomato, sunny side up, and dalawang chori. At yung steam rice natin. Ayan. So, ayun guys. Natapos na natin yung plating. Then, sa next clip na to, ipapakita ko sa inyo yung final plating. And I hope na nagustuhan nyo yung simple na recipe natin. And lalagay ko sa description box yung ingredients and how to cook it. And that's my cooking journey for this day. So, thank you for watching. I hope talaga nag-enjoy kayo. Please like if bet nyo tong video na to. And then, comment down below kung may mga gusto kayong recipe na ipatry sa akin. And then, yun, share nyo din. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. See you on my next video. Bye! Sarap. Buti na lang, no? Meron tayong basic lang ng ingredients niya. Yung madaling makuha sa kusina. Sarap! Kalas ko siya. Ano? Hindi ko mag-isip ko. Ano gusto ko lang? Sarap. Sarap, sarap. Bagay naman yung ano ko yung mangoes and
Okay, kaya. Tomatoes ko. Okay. Diba? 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 Tingin mo. Kain. Bye-bye!